Ayan mga par, good morning. At ayan, dito ulit tayo sa bahay. Dalawang mag-asawa. Bakbakan na. Krakrakan ulit. Asawa. Kaman. 30 pino. Pin. Ay. Hinalukay na.
ulit. Minute dulu.
Eh. Si Tilo naginip. Naginip daw. Sino? Tilo. Hello? Naginip ko no? Didit daw, didit. Oh? Paano ko? Pwede talaga. Panaginip. Tilo na naginip. Part ko daw. Nag-spark to na sa panaginip. Nauna. Panaginip. Sa panaginip na lang pala kita isa sayang. Oh. Ayusin mo, Lo. Umayos ka, Lo, ha? Lo. Lo, umayos ka. Parang kanta yun ah. Panaginip ka. Panaginip ka. Araw? Panaginip niya raw. Bigyan ko niya ako. Bigyan niya ka. Si Tilo. Gas karahaw ng pinggan sa may ermita. Isang gabi nasa gasaan, isang madaling na iskinita. Ayun, likod mo. CCTV. Naginip na pala. Ang problema kung mag-request Tilo. Patahimikin nyo na ako, kahit sa panaginip man lang. Papagod na ang lupa ko. Pwede pa naginip, pumapasok kayo. Hirap mag-iwa ako.
time long. Da, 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 da. Da, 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 Ano? Nadali ka rin, no? Sugat, si Tilo. Hagis ko agad, Cho. Sayang ang tato. Ayan, sir. Nagluto ng ano namin. Isnakan. Nagluto pa. Malapit talaga si sir. Ikaw nagluto yan, sir? Oo. Malupit. Matindi. O, mainit na. Hindi na yan, ano. Mainit din, sir. Mr. Teacher, Mr. Donut. Mr. Donut. Mr. Donut. Na sila. Ah. Matindi. Kaso parang binata naman yung donut. May bulbul. Alaga na. May bulbul. Bagong luto yan. Kajong. Ah, lapit talaga. Ni nanay. Amoy! Dagos na. Dagos, tayo maburos. May buntis. Ay! Malik. Ganyan pa to. Malik. Ay, may ano. Donut, juice. Yan si Mary. Yung tago ko pa. Ay. Yung tago ko pa. Mary. Hello po. Marry you. Mary. Tilo. Snack. Gatso. Pagkatsa. Ayaw pati umalis nanay pag ikaw yung snack. Ah, malapit talaga. Laging ano, may... Pagkano saan? Snakan. Give tayong tubig. Give tubig. Ay, hinigiban ni Kuya Bong. Lupit. Ay. Side view. Harap yung gitara. Ayaw sa side. Oh. Mataas yung ilong mo eh. Sige, tingin ka na sa bitana. Tingin ka muna sa bitana. Tingin ka sa bitana. Si Arnel. Finish na agad. Lupit talaga yung Arnel. Kilig-kilig. Kilig-kilig? Ha? Sigaw ka kilig. Ano? Sana all kinikilig.
Na, binubuli na. Kumustahin mo si ano? Si Miss NYC. Masalamat ka ulit sa kanya. Kumustahin mo siya? Ay, in my Miss Miss in Y. YC. Ulit. Miss in my C. Miss Miss in in Y Y. C. Oh, dali. Shoutout mo. Shout out Miss NYC. Dali. Shoutout Ayusin mo. Andal. Kasi nagtatanong nga siya, bakit hindi ba marunong magsalita si Tilo? Dali, para ano. Ano na, bibili ka. Oh. In Y. Exercise mo na. Mabilis. Nabubulol kaya. Oh. Shout out Shoutout Miss Miss in Y. YC. Oh, ulit. Nabubulol. Oh, bibili ka ko. Oh, dahan-dahan lang. Nabubulol ako. Dahan-dahan lang. Dito. Oh. Ikaw maya. Oh, sige. Diyan ka para di mahiya. Oh. Wala naman nakikinig sa'yo. Wala. Oh, dali. Shoutout para sa'yo. In Miss Macy. NYC, anong MyC? YC. Miss NYC. In YC. Ulitin mo, di niya maintindihan yun. Ulitin mo. Isipin mo muna. Ikat Ikat na lang. Ulitin mo. Shoutout sa'yo in Miss muna. Miss is YC. NYC. Ulit mo rin. Ulitin, dapat klarado. Dapat klarado. Seryoso kasi, seryoso. Shoutout sa'yo in Miss in YC. Mm. Salamat sa pagbigay mo sa akin ng takay palang nagkarang hapon pala. Anong nagkarang linggo nabubulog kaya ako nung isang linggo kaya wala ako sa mood kaya magkalata ay kung pala ako sa bahay namin na wash out kaya silip kaya maraming salamat sa binigay mo malaking tulong na yun para sa yung Tapos yung binili mo, ikwento mo sa kanya ano binili mo doon. damit na dalawang naman. Muntik lang masuot ng bakit na. Sikat na. Tapos ano pa? Karne. Ano pa? Nagkulang pa ng karne. Nagpahabol ka ng karne? Ulit? Hindi na. Bigas na binahabol ko. Bigas na yung pinahabol mo? Naging 10 na lang yung piti. Naging 10? Magkano natira nung pera na pinabot niya sa'yo? Kaya na lang 1.5 na. 1.5 na lang. Mayroon pa? Meron para katabi ko. Hindi ko lang ginagastos. Hindi mo ginagastos? Ipunin mo nga yan. Ipon ka. Ang ginagastos ko ba kaya ko na lang ginagastos. Oo. Tapos ano yung bilin sa'yo ni Miss NYC? Bawal magsigarilyo. Oo, sigarilyo. Totoo? Yeah. Oo. Yun nga siya. Ganun lang sasabihin mo sa kanya. Dapat sabihin mo rin siya na ingat siya dun. Ingat palagi sa word mo palagi. Sa ano? Word mo. Word tapos? Sana gabaya ka ni Lord. Sana pamababaya sa sarili mo. Lagi ka mag-iingat. Gabaya mo sa akin. Sana magkatulong sa ibang tao.
Huwag kang mag-alala. Gagawa ay... Ano ba? Ano? Huwag kang mag-alala, no? Makakatulong din sa'yo. Makakabawi yung tinulungan mo. Kumbaga, babalik din. Yung tulong. Ano pa? Sana, matupad nung magkabahay ako. Oh. Ano pa? Siyempre, maganda. Sino maganda? Miss in my... Oh? Yun lang. Yun lang? Maraming salamat. Shout out. Ganda ang gusto mo. Ganda. Pwede na ito dalhin. Oo, screen lang balikan. Maganda, ilagyan mo sa bitan. Para pagtapos na, sabit lang. Pero parang malalag yung buta. Hindi. Ha? Hindi. Tinis buhangin. Gad-gad na. Ano pagbasa ang buhangin? Tama ito, tapos. Ano nga po? Gad-gad, pagbasa. Lumos na yan. Sira na. Oh? Meron na? Malaki. Depende sa upload. Kerte. Sarap niyan kung gada-upload ganyan. Kerte. Pizza size niya na, no? Kerte. Ay, Kerte ata mo. Amo nga kayo sa daan pa. size. Bago na natin. Size mo. Ang puta na yun, tiyan na. Bago mag-city. City bukas. Size pala ngayon. Yung tama, yung upload natin kahapon. Sandaan. Sandaan. Sana all, sandaan ng mukha. Look. Mami, tunggu ka natin. Mabigat mo. Tunggu na. Tunggu sa ilalim, no? Sa ilalim. Sa ilalim, may bato. Sa ilalim. Kaway ko nga dun. Shut up. Sige lang, sorry. Sorry po. Tinatouch pa. Di ba mo din? Sorry, Chinchin. Shuri! Ganyan ka. Ako nga, pustiso mo. Lagi lang pustiso mo. Apple ba? Apple? Mabuksan mo na yung ano? Size mo lang dito. Putik. Parang umulan pa yata. Papagawan natin yan. Pag nakaipon ako dun sa paligti. Umiit ka lang kung itong kambing maliliit. Ano ito? Pizza kalabaw. Kalabaw. Baka. Pizza kalabaw. Ano?
Ano yung sa aso, may rabies yun. Pusa. Alisin mo na. Diyan. Tuhan to. Huwag yung sa aso. Nasa loob na ano? Yan. Ano yung may rabies? Ano po? Tumatak na naman yung ulan. Nakong bagyo na to. Ayan. Alanganin ng maghalo. Ano lang yan, iaanod lang. Patay, ulan na. Pitsa sa is. Ay, pwede mo yan dito, lo. Baka lang hirap yung isa. Kumatak na talaga. Kumatak na, sir. Bumigla. Wag naman bumagyo. Kawawa yung mga tao dyan sa mababang lugar. Hindi pa nga umaalis yung tubig dyan sa bato. Kawawa. Nangalit lang ating vlog dahil ito. Kaya may natin ang vlog. Ang problema ay mabubusan ko lang. Hindi pa nahalo. Amo. Sige ate. Donut order. Oh. Ay ulan. Nistorbo kami ng ulan. Ang sila nanay. Luluto ng tanghalian. Sure na. Huwag ka na magalit. Tanggalan mo yung pastisyo mo. Sige nga. Kuya. Yeah. Suot mo, suot mo. Suot mo. At ayan po, malakas na yung ulan. At siguro hanggang dito na lang muna yung yung vlog namin. Hanggang dito na lang vlog namin. At siyempre maraming salamat po sa mga viewers, sa mga sponsor. Yun. Mga di nag-skip ng Palastas. Yun, maraming salamat po sa inyo. At ang tilo. At masarap matulog. At masarap matulog pag ganitong maulan. Ayan. Ano? Napagpakdo. Pagpakdo. Jollibee. Jollibee. Makdo. Ano yan? Big Hit? Tulingan. Oh, turingan. Tulingan po. Ayan, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Bye-bye. Love you all.